San Antonio de Padua Parish Church. No? Mga about 2 kilometers from, from the center of Naga, you will find this church. Also, an old church located in a place called Kamaligan. No? Kamaligan is a town next to Naga. The beginnings of the parish are traced in the late 1700s. The construction of church was in 1842 and then later in 1857. according to the narratives, the people help in constructing the church. They brought stones and gravel. But pag pinuntahan mo itong simbahan ito, maganda yung kanyang red brick wall ng simbahan ito, St. Anthony of Padua. It is also located near the river. Very significant yung location near the river. No? Um, yung old cathedral was near the river. Peña Francia was near the river this church is also near the river. So bagat inaga yung mga uh, one of the main ways or past situations of transportation was the river. At dito sa Kamaligan is also an entry point of the missionaries. So isa sa mga who recently recalled their entry was the Daughters of Charity. They entered via Kamaligan in 1860s ed uh, it, dito itong itong simbahan ito the church of kamaligan is located there sa so parang pagpasok lang ng ng naga In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Lord Jesus Christ, we believe that you are truly with us in the Eucharist, celebrated and adored in every church. From the Eucharist, you continue to be our way, our truth. And our life. Here you are, our God and our all. From here you continuously send your Holy Spirit. From the same cenacle, your Eucharist and Pentecost took place. In this church, honoring Saint Anthony of Padua, intercessor of searchers and lovers, we pray for our youth. For the young and the young adults, amidst their questions and adventures in life, draw them always to you. Never let them be separated away from you. Be their beacon and light. Like St. Anthony, fill them with an appreciation for purity of life, devotion for you and for your Holy Mother. Inspire them always in their vocations. Amen. Jesus, bread of thanksgiving, have mercy on us. Jesus, bread of life, have mercy on us. Jesus, true manna from God, have mercy on us. Jesus, food for our journey, have mercy on us. Jesus, Food for everlasting life, have mercy on us. Jesus, medicine of immortality, have mercy on us. Jesus, pledge of eternal glory, have mercy on us. Jesus, holy banquet, have mercy on us. Mary, mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. a reading from the gospel according to john jesus said to the crowds i am the living bread that came down from heaven whoever eats this bread will live forever and the bread that i will give is my flesh for the life of the world the jews quarreled among themselves saying how can this man give us his flesh to eat? Jesus said to them, Amen, Amen, I say to you. Unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you do not have life within you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him on the last day. For my flesh is true food, and my blood is true drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him. Just as the living Father sent me, and I have life because of the Father, and so also the one who feeds on me will have life because of me. This is the bread that came down from heaven. Unlike your ancestors who ate and still died, whoever eats this bread will live forever. The gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Mga kasambuhay, magandang araw po. Patuloy niyo kaming samahan sa ating Pagbibisita Iglesia. Narito po tayo sa pang-apat nating simbahan sa St. Anthony de Padua Parish sa Kamaligan, Camarines Sur. At uh, paulit-ulit po binabanggit sa atin ng Panginoon ng pangangailangan ng pagtanggap ng kanyang katawan at pag-inom sa kanyang dugo. Dalawang bagay po na talagang ikinagulat ng kanyang mga kababayang hudyo na humantong pa sa kanilang pagtatalo-talo. Akalain ninyo, kakainin ang kanyang flesh, ang kanyang laman, at iinumin pa ang kanyang dugo. Samantalang meron pong nasusulat sa lumang tipan, particular sa Leviticus 17, 10-12, ang sabi po doon ay, It is disgusting and it is explicitly prohibited to drink blood. Pero ngayon, yun mismo ang inaalay ni Jesus sa mga tao. Kainin ang kanyang laman at inumin ang kanyang dugo. They quarreled among themselves. Nagtalo-talo po, hindi nila maintindihan. Paano gagawin ito ni Jesus? Dito po sa ating parokyang St. Anthony de Padua, makikita po natin si San Antonio na merong tinapay. Popular po ito sa tawag na Saint Anthony's Bread. Dahil nung pong siya'y nabuhay, namigay po siya ng abuloy na tinapay sa mga nagugutom. Pero alam po ninyo, ang lalong higit na mahalagang tinapay na ibinigay niya sa mga tao nung kanyang kapanahonan ay walang iba kung hindi si Kristo mismo. Paano niya na ito naibigay? Hindi lamang po sa pamamagitan ng pagtulong, pag-abot ng makakain, hindi lamang po sa pamamagitan ng pagdiriwang ng misa, sa pagbibigay ng komunyon, kung hindi sa kanyang mismong buhay. Sa kanyang mismong banal na pamumuhay na magandang matularan ng maraming tao ngayon. Ang tawag po sa kanya ay patron saint of loss. Hindi lamang po mga bagay na nawawala, kung hindi pati mga taong nawawala. Kaya ipanalangin po natin ang mga kakilala natin na maaring naliligaw ng landas, maaring napapariwara sa buhay. Hingin po natin sa Panginoon na sana sa tulong ng mga panalangin ni San Antonio de Padua, sila ay maibalik sa tamang landas. Maibalik sa tamang landas. M meron pong sinabi si Jesus na ang kanyang laman ang siyang tunay na tinapay. My flesh is true food, tunay na pagkain, at ang kanyang dugo ang tunay na inumin. Kasi marami pong mga peke. Yung ikaw ay eh, ilalaman mo lang sa sikmura mo, Maaring didighal ka pagkatapos, maaring masandat ka, pero after some time, parang kulang at kulang ka pa rin. Parang naghahanap ka pa rin ng ano ba ang katuturan ng aking buhay. Ang iba, kinukuha yung kanilang bread, yung kanilang drink sa kasikatan. Mas maraming likes, mas natutuwa. Sa palakaibigan, sa pagkain, pamamasyal, sa mga relasyon. Pero may nakilala ko, sabi ko, bakit ba yung Facebook profile mo, napakalungkot naman ang itsura mo doon. Meron pang tumutulong luha. Sabi niya, Father, broken-hearted po kasi ako. nakita niyo na kahit sa anumang relasyon, hindi napupuno yung ating gutom, o yung ating pagkauhaw. Pero si Jesus, sinasabi niya, kung sa aking kayo lalapit, mapupuno ang inyong lahat ng pagkagutom, lahat ng inyong pagkauhaw. Sapagkat kung ako ang tinanggap ninyo, mananatili ako sa inyo at kayo naman mananatili sa akin. Napakaganda kung meron kang kaibigan na kagaya ni Jesus na kahit na anong oras mo lapitan o kausapin, laging nariyan. Kasi kuminsan may kakilala tayo. Alimbawang, biglang sumakit ang ngipin mo at kailangan mong pumunta sa dentista, yung dentista mo, kuminsan naroon. Lalo na kung magpapa-appointment ka. Pero kung biglang-biglang kailangan mo na talaga siyang makita, posibleng namang wala siya kaya nakakadismaya. Pero anong sabi ni Yesus? kapag ako na ang inyong tinanggap, ang, ginamit, ang ginawa, ginawa mong iyong tunay na pagkain at tunay na inumin, walang pagkagutom, walang pagkasira, pagkaluma ang pagkain yan, palagi kang busog, palagi kang masisihan uh, masisiyahan sa iyong patuloy na ugnayan sa Kanya. Mandalangin tayo. Ama namin sa langit, marami po ang pagkagutom naming mga tao. gayon din po ang aming mga pagkauhaw. At kalimitan, hindi po namin matugunan ito kung kami pumupunta at naghahanap ng sari-saring bagay para matugunan ang aming gutom at uhaw. Turuan mo po kami, O Diyos, na tanggapin ang iyong anak na si Jesus, na siyang nangako sa amin, na sino mang tumanggap sa kanya, kailanman hindi magugutom, hindi mauuhaw. Sa amin pong patuloy na pagninilay sa banal na Eucharistia, sa aming pagbibisita iglesia, turuan mo po kami na hari manawari kami mag maging mga anak ng Eucharistia ni Jesus sa Eucharistiyang banal. At tulad niya, tulad ni San Antonio de Padua, matuturin nawa sana kaming magkaloob ng aming sarili sa aming kapwa. Inihiling po namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar, blessed be the Holy Spirit, the Paraclete, blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning. Is now and ever shall be world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Carmelites came to Naga in 1949, and they began the groundbreaking of their monastery in 1950, and eventually they construct, constructed the church. Um, it is, it is a, we can call a powerhouse of prayer, no? Because you know the Carmelite, the monastery is a place of prayer, quiet and contemplation. Here is a place of prayer. And this place is visited by many devotees and pilgrims particularly, especially sa buwan ng July on the feast of Our Lady of Mount Carmel. For nine, nine days, pilgrims from different parts of uh, Camarinesur, of the Diocese of Caceres, and Libmanan, and even galing pang Dait yung ibang Albay, pumupunta rito. At marami ding mga pare ang nag-a-attend ng novena because this was very close to their heart during their formation years and even the sisters so it is a prayer a place of uh, prayer of quiet and contemplation and you know people would go there they would offer eggs they would ask to pray for their intentions. so kahit you know it's a tahimik siya silently maraming pupunta dito sa lugar na ito and in in the archdiocese of Caceres, whenever we have uh, archdiocesan events We would always turn to the Carmelite sisters to, to pray for us. So In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Lord Jesus Christ, we believe that you are truly with us in the Eucharist, celebrated and adored in every church. You indeed are the bread of angels. The bread of heaven, the bread of immortality. In this chapel dedicated to your Blessed Mother, the Lady of Carmel, we pray for our beloved departed relatives and friends, most especially those who were devoted to you in daily communion and Eucharistic adoration, and those who served you as liturgical ministers. In the Eucharist. We pray for departed priests, most especially those who celebrated Mass for us and who nourish us with your Eucharistic bread. Through the powerful prayers of the Blessed Mother, open to them the gates of the Father's kingdom. Let them now see you, not in the veiled presence, in the sacrament. But face to face in glory. Amen. Jesus, perfect sacrifice, have mercy on us. Jesus, true sacrifice, have mercy on us. Jesus, new covenant, have mercy on us. Jesus, sole mediator before the Father, have mercy on us. Jesus, good shepherd, have mercy on us. Jesus, true light, have mercy on us. Jesus, bread of heaven, have mercy on us. Jesus, bread of angels, have mercy on us. Mary, mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. A reading from the Gospel according to John. Many of Jesus' disciples who were listening said, This saying is hard. Who can accept it? Since Jesus knew that his disciples were murmuring about this, he said to them, Does this shock you? What if you were to see the Son of Man ascending to where he was before? It is the Spirit that gives life. Well the flesh is of no avail. The words I have spoken to you are spirit and life. But there are some of you who do not believe. Jesus knew from the beginning the ones who would not believe and the one who would betray him. And he said, "For this reason I have told you that no one can come to me unless it is granted him by my Father." As a result of this many of his disciples returned to their former way of life and no longer accompanied him. Jesus then said to the 12, "Do you also want to live?" Simon Peter answered him, "Master, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and are convinced that you are the holy one of God." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Marami pong salamat mga kasambuhay sa inyong patuloy na pagsama sa ating bisita iglesia, sa ating pong panglimang simbahan na Dinadalaw para pagdasalan, narito po tayo sa Carmel of the Immaculate Heart of Mary sa Naga City. Tinanggap po tayo malwalhati ng mga monghe ng uh, monasteryong ito. Meron pong miyembro sila na humaharap sa mga bisita, mga nagmimisyon, at meron din naman po mga interna yung nasa loob lamang. At uh, hindi porket na nasa loob lamang po sila ay hindi na sila nagmimisyon. Napakahalaga rin po ng kanilang gawain sa ating simbahan ang patuloy na pananalangin, pagtitika para sa kasalanan ng maraming tao. Uh, ngayon pong taong ito, 2019, ay kasama ng buong simbahan ang mga Madre ng Carmel dito sa Naga sa pagdiriwang ng kanilang 70th Foundation Anniversary dito po sa Naga City. Sila po yung may mga gumagawa ng ostya na ginagamit sa misa. Alam niyo kapag nakikita natin ng ostya, kuminsan pumapasok din yung katanungan sa ating isip, totoo nga bang ito ang katawan at dugo ni Kristo? Siguro, Sasagi yan sa isip, lalong-lalo na ng mga nagtatrabaho sa factory na gumagawa ng ostya. No? Ito pong tanong na ito ay sumagi na sa isip ng maraming tao na kausap ni Jesus. Kagaya po ng napakinggan natin sa Ebanghelyo ngayon, ang sabi nila, this saying is hard. Who can accept it? At napakinggan po natin kung paano isa-isa nang umalis ang mga dating sumusunod kay Jesus many had left Jesus. Ang pagsunod po sa Panginoon, hindi naman paramihan. Ang katotohanan, nung siya ay dalhin sa kalbaryo at ipako sa Cruz, iilan na lang ang naiwan na talagang masasabing naging tapat sa kanya hanggang sa huli. Hindi po porkit marami ang followers, nando doon ang katotohanan. Hindi porkit umiyaw ang lahat, gusto namin si Barabas sa halip na si Yesus na sa kanilang katotohanan. Ang sinasabi po ni Yesus, ang kanyang katotohanan, kalamitan, natatagpuan sa mga paraang maliliit, tahimik at hamak. Kagaya po dito sa monasteryo, kagaya po ng kanilang mga ginagawang mga bagay na simpleng-simple, tinuturuan po tayo ngayon ng mga pagbasa na hari manawari, masundan natin yung ginawang halimbawa ni Jesus na kahit alam niya na itong kanyang mga tagasunod ay iiwan siya halos lahat maliban kay John the Beloved Apostle. Pero hinugasan pa rin ni Jesus ang paa ng lahat ng kanyang mga apostoles. Hindi niya sinabing, o ito na lang ang huhugasan ko, total, ito lang ang magiging tapat sa akin. Hinayaan po niya na hugasan ang paa ng mismong mga apostol na alam niyang tatanggi tungkol sa kanya, ididinay siya kagaya ni Peter, ibebenta siya kagaya ni Judas at yung iba kakaripas ng takbo hanggang maiwan na lang siyang halos nag-iisa mabuti na lang nandoon ang mga kababaihan at si John the Beloved ang apostol na sinasabing bata sa lahat ngayon pong year of the youth makikita natin na hindi porkit nahihirapan ang mga kabataan, aayaw na. Maaaring isang option yon no? sa mga madaling uh, panghinaan ng loob. Pero ang hamon po ng ating magandang balita, this is hard saying, difficult to accept, pero lalo sana tayong ma-challenge. Na kahit na anong hamak o anong simple ng nakikita natin sa paligid, makita natin na ang Diyos ay narito at kasama natin. Lalong-lalo na po sa banal na Eucharistia, simple at hamak, sa anyo ng tinapay, sana makita natin ang presensyang ipinangako ni Jesus. Narito ko kasama ninyo hanggang sa wakas ng panahon. Manalangin po tayo. Ama namin, sa, ama namin sa langit, turuan mo po sana kami na makilala ka hindi lamang sa mga malalaki at kagilagilalas na pangyayari ng aming buhay, maging sa mga simple at ordinaryong pang-araw-araw na kaganapan sa aming buhay, nawapo wapo makita namin na ikaw ang nagtitipon ng bawat bahagi ng aming karanasan at nagbibigay saysay -say nito. Nawapo, makita namin kung paanong patuloy mo kaming ginagabayan upang maging mga anak na kumikilala kay Heso Kristo sa Eucharistia. Mga anak mong handang mag-alay ng sarili Para sa kapwa. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man, blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God, in His angels. And in his saints. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and never shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.